Bagong update ni Gmail na madali na natin makita yung mga nakalimutan nating password sa ating Gmail account. Katulad po ng ating Facebook, TikTok, YouTube, at ang iba pa pong mga nakalagin sa ating pong Gmail. Tara, let's go! So, dito na nga po tayo. Pindutin na po natin ang ating Gmail. Ayan po may arrow. Pagkatapos po natin pindutin yan, dito naman po tayo dadalhin ng ating screen. Pindutin po natin yung may arrow na yun, yung ating pong profile na pangmalakasan. Pagkatapos po natin pindutin yan, dito naman po tayo dadalahin ng ating screen. Pindutin po natin yan na may arrow na yan na nakaturo yung Manage Your Google Account. Pagkatapos po natin pindutin yan na Manage Your Google Account, dito naman po tayo dadalahin. Pindutin po natin yan na may arrow yan na nakaturo yung Password Your Manager. Pindutin po natin yan. Pagkatapos po natin pindutin yan ng Password Your Manager. At ito na nga po ang aking pong mga nakalagin sa akin pong Gmail account. Ayan pong Facebook. Minsan po hihingi yan ng screen lock po ha. Alam nyo naman po ang inyong mga screen lock. At ayan pong may mga arrow na yan. Pindutin nyo po yan na parang may mata na yan. Diyan po natin makikita yung mga nakalimutan po nating password. At dito rin po natin makikita yung mga cellphone number na ginamit po natin ng paggawa natin ng Gmail account.